Hi guys! Welcome to my first vlog. Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, pupunta po ako sa farm kasama yung nanay ko. Bibisitahin po namin si Uncle. Kasi mag-isa lang siya dito sa bukid. Ayan guys. Watch na lang po. Tanghaling tapat na po. Pero okay lang yan. So, hanggang dito na lang po yung video namin. Hi guys, ayan, nandito na po ako sa bukid. Kami po ng nanay ko, ayun na po si nanay, oh. Ayan, nandito na po kami. Nakakapagod po maglakad, malayo po talaga. From San Isidro, San Julian, Eastern Samar to here, Kamanbanan. Nakakapagod po talaga. Pero worth it naman. Kasi ayan, ang ganda-ganda talaga dito.
Yan po yung bahay ni Uncle dito sa bukid. Maganda po talaga yung bahay ni Uncle. Ayan, dito na lang po yung muna yung video ko. Sana po nagustuhan nyo yung video ko. Mainit po, tsaka nakakapagod. Pero okay lang po yan. Thank you for watching my vlog. This is my first vlog. Please support my YouTube channel. Hit the notification bell para po maging updated kayo sa mga susunod po na ko pong vlog. Ayan, yun pa yung bahay ni Uncle dito.